Sa MJ.
pa ng dalawa.
Bukas na kay bossing. Opo, opo. Ay, sorry. Kakat out ko na lang siya. Sinabi to, putada lang ako ng Sa tabi-tabi lang, hindi ko tikat. Yung puting ano, Kumain ka na? Mamaya. Naligaw kayo? Oo. Sabi ko na eh. Alam mo kung nakailang ikot kami sa ano, Cavite. Ah. Talaga? Oo, hoy, yumaman ng ano, tol. uy, lunch na daw. Ay, ito na pala si Sir ko. Sir, nasan yung ano, kunin ko yung alak doon. Ay, may alak ka doon. Mamaya na lang, pakain mo muna. Ay, nga, kumain ka na. Adrian. Nasa States yan. Okay. Nag-ikot na ako doon. O yung sobrang kanin nyo, wag matapon na. Huwag tayo matapon ng kanin. Kakainin ulit namin mamaya. Pagsasaka ako, alam mo Sila Vicente, si Priscilla,